kagalingan, Alberto Santiago at Attorney Bernadette Joaquin. At isama rin po natin ang mga kaluluwa, ang kaluwalhatian ng kaluluwa ni Lorna Iluminada, Heart Stephanie Jose, Mark Anthony, Jasmine, Julie Gracie at John Carlo. At isama rin po natin ang pamilya Mariano family. Magsitayo po ang lahat.
Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo po kami at pagbigyan na magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, napakita ang Panginoon kay Abraham sa Mamre, sa may sagradong mga punong kahoy. Nooy kainitan ng araw at nakaupo siya sa pintuan ng kanyang tolda. Walang ano-ano'y may nakita siyang 3 lalaking nakatayo. Patakbo siyang sumalubong, yumukod ng halos sayad sa lupa ang mukha at sinabi, "Mga Ginoo, kung inyong mamarapatin, magtuloy po kayo sa amin. Dito muna kayo sa lilim ng punong ito at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas ng inyong mga paa. Magpapahanda tuloy ako ng pagkain para manauli ang lakas ninyo bago kayo magpatuloy sa inyong paglalakbay. Ikinagagalak ko kayong paglingkuran habang naririto kayo sa amin." Sila'y tumugon, "Salamat, ikaw ang masusunod." Si Abraham ay nagdudumaling pumasok sa tolda at sinabi kay Sarah, "Madali ka, kumuha ka ng 30 librang harina at gumawa ka ng tinapay." Pumili naman siya ng isang matabang guya sa kulungan at ipinaluto sa isang alipin. Kumuha rin siya ng keso at sariwang gatas at inihain sa mga panauhin kasama ang nilutong karne. Hindi siya lumalayo sa tabi ng mga panauhin habang sila'y kumakain. Samantalang sila'y kumakain, tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang asawa mong si Sarah?" "Nandun po sa tolda," tugon naman ito. Sinabi ng panauhin, "Babalik ako sa 1 taon, sa ganito ring panahon, at pagbabalik ko'y may anak na siya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Yaong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig at ang laging ginagaway naaayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit, yaong gawang paniniray hindi niya naiisip. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Kailan may siya'y tapat makisama sa kapwa, sa kanyang kaibigay wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita at itinatampok niya ang matapat sa lumikha. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Hindi siya humihingi ng patubos sa pautang at kahit sa anong gawi, hindi siya nasuhulan upang yaong walang salay patawan ng kasalanan. Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, nagagalak ako sa aking pagbabata ngayon, alang-alang sa inyo, sapagkat sa pamamagitan na ito'y naipagpapatuloy ko ang paghihirap na kailangan pang gawin ni Kristo para sa simbahan.
ang kanyang katawan, ako'y naging lingkod nito nang hirangin ako ng Diyos upang ipahayag sa inyo ang kanyang salita. Hinirang niya ako upang lubusang ihayag sa inyo ang mga hiwaga ng mahabang panahong nalihim sa maraming sarit-saring lahi. Ngunit ngayon ipinahayag sa kanyang mga anak. Inibig ng Diyos na ihayag sa lahat ng tao ang dakila at kamanghamanghang hiwagang ito. Ito ang hiwaga. Sumainyo si Kristo, at dahil dito'y nagkaroon kayo ng pag-asang makapiling ang Diyos doon sa kaluwalhatian. Iyan ang dahilan kung bakit namin ipinangangaral si Kristo. Pinaaalalahanan namin ang lahat ng buong linaw at tinuturuan ayon sa aming makakaya upang maiharap namin ang sa Diyos ang bawat isa, sakdal at walang kapintasan, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako. Ngunit sinagot siya ng Panginoon, Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Minsan pa, magandang umaga po sa inyo lahat. Inaantok ba ako? May kumakatok po sa pintuan kanina sa kwarto ko, 2:30 ng madaling araw. Ang dalawa kong kapatid na babae na kasalukuyan nasa bahay, nagugutom daw po sila.
nagugutom. Ang dami naman pagkain sa bahay. Kumbaga, naglalambing. Nagugutom daw sila. Gusto na raw nila ng McDo. Walking distance lang yung McDo sa bahay. Kaya bumangon ako, yun. Dahil 24 hours naman po, nag-almusal kami. Kaya di na kami natulog hanggang sa pag-alis ko kaninang alas 5 ng umaga. Kaya inaantok pa ako. Pero ang sarap. Ang sarap hindi nung almusal. Masarap yung almusal. Pero lalong naging masarap yung almusal dahil kasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Amen? Ang sarap, di ba? Yung kahit na madaling araw, matatanda nyo na, 67 na po yung isa kong ate, yung isa, 63. Tapos ako, 55. Pero mukha ako matanda sa kanila. Talagang ang sarap dahil una, madalang mo lang silang makasama. Tapos, iba talaga pag lumalabas ka sa nakasanayan. Imagine 2:30 in the morning, nasa labas kayo, madalang lang mangyari yung galon. Kaya sabi ko, sarap, di bale, pinagbigyan ko na sila. At siguro po, ngayon, dahil si Among Ari, si pagdasal po natin, no, may sakit. Kaya ako na lang po muna ang pumalit sa kanya ngayon. Pagdasal po natin siya na sana lagi siyang magkasakit. Ay, hindi, na sana gumaling na siya. Para manumbalik na ang lakas niya at makapanilbihan muli. Kaya hayaan niyo po, kahit na medyo magkaiba kami ni Among Aris, siya mataba, ako matangkad, at least wala namang pagkakaiba. Wala namang pagkakaiba dahil pareho naman kami magkapatid sa pananampalataya at pagkapari. Kaya hayaan nyo na po muna ako na yung magbigay ng manguna sa banal na pagdiriwang na ito. Ang mahirap po kasi, halimbawa, wala si Among Aris, tapos makita nyo ang nagbimisa babae. Kung ang magmisa kaya babae, hindi ba pwedeng magpari ang mga babae? Bakit hindi? Hindi ba pwedeng maging knights yung mga komi? Siguro iniisip ko lang kung babae yung pari. Iniisip ko lang, no? Siguro higit na, siya, yung mahaba yung pasensya niya. No? Kasi yung mga, lalo na, di ba yung mga nanay, kadalasan, napakahaba ng pasensya niyan. No? Bakit hindi? Di kaya pwedeng mag-EMDC, mga babae rin. No? Tapos kayo yung mag-aseret. Subo. Di ba? Bakit? O kaya napapagod yung pare, palit muna tayo. Habang nag-homilya ang pare, siya yung nakaupo. Tapos kayo naman yung nakatayo. Baliktarin natin. No? Oo nga. Di ba pwedeng lumabas sa nakasanayan? Gaya ng nangyari sa amin kanina madaling araw, nakadalasan alas 9 ng umaga kung kami mag-almusal, na lumabas sa nakasanayan, datapat napakasarap ng pakiramdam, kahit na puyat, kahit na maagang nagising. Bakit hindi? Mga kapatid, nabanggit ko lang po ito dahil sa ating banal na pagbasa, ito ang inilalahad sa atin ni San Lucas. Nagpunta si Jesus kasama ang kanyang mga alagad sa isang nayon at tinanggap po sila ng isang babaeng nagngangalang Marta na may kapatid na ang pangalan ay Maria. Tinanggap
sina Jesus at ang kanyang mga kasamahan. At abalang-abala kung ano ang ihahanda niyang pagkain para kina Jesus at sa kanyang mga alagad. At nang sabi nga ng ating banal na pagbasa, kulang pa ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako. Sabihin nga po ninyo sa kapatid ko na tulungan niya po ako. Sumagot si Jesus, Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Ano yung kailangan? Kailangan yung pinili ni Maria. Alin yun? Ang maupo sa harapan niya at makinig sa kanyang banal na aral at turo bilang guro, bilang maestro. Ang konteksto po ng ating banal na pagbasa, ang babae, kumbaga ang babae, pangkusina lamang. Ang babae, pangkusina lamang. Kumbaga, si Maria, kailangan at dapat kasama niya si Marta sa paghahanda. Dahil walang karapatan si Maria maupo bilang babae sa harapan ng isang guro. Because that seat is only reserved for disciples and for men nung panahong yun. Ang upuang yun sa harapan ng isang guro ay nakalaan lamang para sa mga lalaki at para sa mga disipulo. Kaya't walang karapatan si Maria na umupo sa harapan ni Jesus. Dahil una, babae siya. Ikalawa, hindi po siya disipulo o estudyante. Dapat, kahit na, sabi siguro ni Maria, hindi pwedeng pangkusina lang ako. May karapatan din naman akong makinig. May karapatan din naman akong umupo. Kumbaga po, lumabas si Maria sa nakasanayan nila bilang kultura noong panahong iyon. Dapat sa kanyang paglabas, sa kanilang nakasanayan, meron siyang bagong natuklasan. Ito pala yung higit na mabuti. Ito pala yung tama. Ito pala yung higit na may laman, makahulugan at makabuluhan. Kaya't ipinapaabot ng ating banal na pagbasa ngayon ang simpleng punto na maraming matutuklasan ang taong marunong lumabas sa kanyang mga nakasanayan. Ito ang punto. Maraming bagay ang matutuklasan ng mga taong marunong lumabas sa kanilang nakasanayan. Kasi nakasanayan na po yun na ang pakikinig sa isang guro ay para sa mga lalaki lamang at ang mga babae para sa kusina lamang. Dapat lumabas si Maria sa nakasanayang yun. At sa paglabas niya, natuklasan niya ang isang higit na malalim at makabuluhang bagay. Alin yun? Wala nang iba, kundi ang pakikinig sa salita ng isang tagapagturo, ang guro, ang Panginoong Jesucristo. Kaya't mga kapatid, ipinapaabot, napakalinaw, pinapaabot po sa bawat isa sa atin ngayon na may matututunan at may matutuklasan ang tao marunong lumabas sa kanyang nakasanayan. Amen? Napakasimple po. Napakasimple. Halimbawa sa araw-araw nga natin pamumuhay, kung dati nagigising ka ng alas 5 o 5:30, magsisimba ka, subukan mo namang labas ka doon sa nakasanayan. Bangon ka ng mas maaga, o higit na maaga. Bakit? Meron ka pang matutuklasan. May matutuklasan ka pa. Pupunta ka na rin lang sa simbahan. Bangon ka ng maaga. Kung dati alas 5, magsisimba ka ng alas 6, bangon kang 4:45. 5:45, nandito ka na sa simbahan.
5:45, nananahimik ka na dyan. 5:45, hanggang alas 6, 15 minutos mo nang kasama ang Panginoon mo. Napakalaking bagay. Sa halip na pagpunta mo sa simbahan, nag-uumpisa na yung misa. Kung darating ka lang higit na maaga, makakapag-dispose ka pa. Kung darating ka na maaga sa misa, may aalis mo pa at may sasaysan tabi mo pa ang lahat ng mga alalahanin mo upang makaharap ka ng personal sa Panginoon mo. Napakaganda. Napakainam. 5:45, dumating ka ng maaga, ipagdasal mo ang asawa mo. Ipagdasal mo ang anak mo. Ipagdasal mo ang magulang mo. Ipagdasal mo ang mga taong alam mong may pangangailangan. Ipagdasal mo ang nakapagdulot ng sakit sa iyo. Yan ang sinasabing mayroon ka pang mahalagang bagay na matutuklasan. Amen? O kaya tuwing umaga, sa halip na tumataya ka ng weteng, sino po tumataya ng weteng? Huwag na kayong mahiya. Bibigyan ko kayo ng pantaya. Sa halip na taya ka ng weteng, ipunin mo na lang. Labas ka doon sa nakasanayan. Ipunin mo na lang yung pinagtataya mo ng weteng. Kahit nangangailangan ka pa, ha? Kahit nangangailangan ka pa. Pagkalipas ng 1 buwan, bigay mo sa kapatid mo nangangailangan. Ibigay mo sa kapitbahay mong alam mong malaki ang pangangailangan. Sinasabi at sasabihin sa iyo ni Jesus, hindi na maiaalis sa iyo yan. Tama ang pinili mo. Tama ang lumabas ka sa nakasanayan mo at natagpuan mo ang higit na makabuluhan, higit na malalim, higit na may lamang gawain. Amen? Opo. Nakasanayan natin na kapag may nagkamali sa atin, kadalasan sinasabi natin ito sa iba, yun na yung nakasanayan natin. Labas tayo doon, sabi ng banal na pagbasa. Kung may nakagawa ng mali sa atin, huwag na muna natin buksan ang ating mga bibig. Kung masama rin naman ang lalabas dito at makasisira din naman sa tao sa atin ay nagkamali o nakagawa ng pagkakamali. Sabi nga po, kahit na hindi sa atin nagawa o ginawa ang pagkakamali, we better just keep our mouth shut. Isara lang po natin ang ating mga bibig kung marami tayong mabuting sasabihin. Sa halip, ano ang gagawin? Pagdasal sila. Pagdasal sila. Sasabihin sa ni Jesus, tama ang pinili mo. Lumabas ka sa nakasanayan mo at hindi na may aalis sa iyan. Amen? O kaya po, nakasanayan natin manood ng TV pag oras ng pamamahinga. Very good. Wala pong masama dyan. O makinig ng radyo. Nakasanayan yan. Sa oras ng pamamahinga, nanood ng TV, nakikinig ng radyo o sa cellphone. Labas tayo dyan. Piliin natin na, puntahan ko na lang si kuya, puntahan ko na lang ang kumpare ko, puntahan ko na lang ang kumari ko, puntahan ko na lang kaibigan ko, puntahan ko na lang ang lola at lola ko, at may edad na sila, sasamahan ko na lang sila, maliligayahan pa sila. Di po ba? Nakasanayan natin ang oras para sa sarili. Halimbawa nga, yun nga, panonood ng TV. Labas tayo dyan. Puntahan mo ang kapatid mo. Puntahan mo ang lolo at lola mo. Bigyan mo siya ng oras.
O kaya tabihan mo ang nanay mo at tatay mo na may edad na rin. Sasabihin sa'yo ni Jesus, tama ang pinili mo. Kaysa sa manood ka ng TV, sinamahan mo ang mama at papa mo, ang lolo at lola mo, dahil yan ay higit na mahalaga, higit na makabuluhan, higit na malaman. Amen? Di po ba? Mga bagay-bagay na dapat na marunong tayong magtimbang. Timbangin natin. At kapag nalaman natin kung alin yung higit na mabigat, malalim at makabuluhan, yun, may karapatan na tayong lumabas sa mga nakasanayan natin. Kaya nga po, kailangan ang pamamahinga rin naman sa ating banal na pagbasa. Narinig po ninyo, si Marta, trabaho ng trabaho. Hindi kagaya ni Maria. Si Maria, nakinig siya. Sa katahimikan, hindi lang yung imik na tayo ng imik. Gawa na tayo ng gawa. Trabaho na tayo ng trabaho. Salitain na tayo ng salita. Kaya siguro sa ating banal na pagbasa, sabi ni Jesus kay Marta, tama ang pinili ni Marta dahil ito ang tunay na kailangan. Dahil sa nanahimik siya at nakinig siya kay Jesus. Kung magikinig tayo kay Jesus, malalaman po natin kung alin yung higit na mabigat at higit na makabuluhan na gawain sa araw-araw nating buhay bilang tao. Kung marunong tayo makinig sa Kanya, tuturuan niya tayo kung paano tayo lumabas sa mga nakasanayan at higit pang bibigyan ng kahulugan ang ating pagkatao. Kung makikinig tayo sa Kanya, kasiguraduhan, malalaman po natin at matatarok natin ang Kanyang banal na kagustuhan na higit na sa atin ay makapagdudulot ng kaligayahan. Isang kaligayahan na, sabi ko nga po, kahit napuyat ako, hindi niyo mabibili ang kaligayahan ko ngayon. Bakit? Kahit na madaling araw kami nag-almusal mga kapatid ko, lumabas sa nakasanayan, ang mahalaga hindi na po makukuha sa amin yun. Hindi na may aalis sa amin yun. Wala nang makakakuha sino pa man sa amin. Dahil sa tanang pagkaalam ko, higit pa po namin pinalalim pa ang aming kapatiran. Higit pa namin pinahalagaan ang ugnayan sa bawat isa. At ito ang sinasabi sa atin ngayon ng ating Panginoong Jesucristo. Sa asawa mo, ano yung maaari mo pang gawin? Lumabas ka sa nakasanayan. Tulungan mo siya sa mga gawaing bahay. Pero huwag mong gawin lahat. Baka habang namamalansya ka o habang naglalaba ka, nagluluto ka, tulungan mo siya sa gawaing bahay. Dahil sabi, ang gawaing bahay daw para sa mga babae lamang. At ang babae pang kusina lamang, ang lalaki raw pang opisina lamang. Mali. Kaya nga may mga nanay na ngayon na lumalabas na naghahanap buhay. Kaya nga't may mga tatay na ngayon na lumalabas din sa nakasanayan, tumutulong sa gawaing bahay. Which is true. Opo. At higit sa lahat, mga kapatid, sa ating pagdarasal, lumabas po tayo sa ating nakasanayan. Ito po, alam ko, matagal nyo na pong naririnig sa akin ito. Tuwing tayo nagdarasal, we usually utter words. Kapag tayo nagdarasal, kadalasan po, lumalabas ang mga kahilingan natin, lumalabas yung mga kagustuhan natin, lumalabas yung mga hinaing natin sa Diyos Ama. Wait. Sandali po. Hindi po ba't higit alam ng Diyos kung ano makabubuti para sa atin? Lumabas tayo ngayon sa nakasanayan natin. Tuwing tayo magdarasal, siguraduhin po natin, alam natin kung ano ang kalooban at kagustuhan ng Diyos Ama para sa atin, para sa iyo, para sa akin, para sa bawat isa sa atin. Hindi lang yung tayo na lang ang nagsasalita sa Kanya. Yun ang nakasanayan natin.
At ang paglabas dito, ang ibig sabihin, baligtaran naman po natin. Hayaan nating gaya ni Maria na naupo sa paanan ni Jesus. Anong ginawa niya? Nakinig siya kay Jesus. Kaya't anong sabi ni Jesus kay Marta? Tama si Maria. Pinili niya kung ano ang kailangan at hindi na maiaalis sa kanya ito. Alin po yun? Ang malaman niya ang kalooban ng Diyos Ama sa pamamagitan ng turo at aral ng kanyang mahal na guro na si Jesus. The same thing with us. Tuwing tayo po'y sumasamba sa Kanya, paalala bilang kapatid, huwag na huwag po tayong aalis sa paanan ni Jesus kung di natin alam kung ano kalooban niya. Huwag na huwag tayong aalis sa paanan ni Jesus na hindi natin alam kung ano kagustuhan niya para sa atin. Huwag na huwag tayong aalis sa paanan ni Jesus na hindi natin nalalaman kung ano yung higit na at makabuluhan na kagustuhan niya para sa atin. At ito ang tunay na kahulugan ng pagdarasal. Ito ang tunay na kahulugan ng pagkakaroon pakikisalamuha sa Kanya. Kaya hinihiling sa atin ngayon at hinihikayat po tayo ng ating ng pabaong punto ng ating banal na pagbasa na mayroon pa tayong matutuklasan kung lalabas po tayo sa ating mga nakasanayan ngayon at magpakailanman. Amen. Minsan pa magandang umaga po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Nagsitayo po tayong lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawan tao siya, lalang na Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan. Doon magmumula at parito at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyo, Ama, upang malugod naming maisabuhay ang iyong pag-ibig, nang sa gayoy magiliw at mabuti naming mapakitunguhan at mapaglingkuran ang aming kapwa. Buong tiwala kami dumadalangin, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno ng simbahan at pamahalaan, makinig at tumaliwa nawa sila sa iyo, Ama, upang mapanibago sila tungo sa papakumbaba at katapatan sa paglilingkod. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nag-aalay ng kanilang mga sarili, sa pangangalaga sa kanilang pamilya, mga may sakit at mga lubhang nangangailangan, maging matiyaga nawa sila sa pagpapasensya, makasumpong nawa sila ng galak at pag-asa sa kanilang pinaglilingkuran. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga lubhang nababahala dahil sa suliranin sa trabaho, tahanan at iba pang kadahilanan, gabayan mo nawa sila, Ama, upang malampasan nila ang anumang kanilang dinadala. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin.
para sa mga may sakit, matatanda, may kapansanan, at mga nasa banig ng kamatayan, aliwin nawa sila ng Espiritu mo, Ama, upang sa kanilang pagdurusa, maalala nilang kaisa nila si Jesus. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Amang mapagmahal, dinggin mo po ang aming mga panalangin upang maging sensitibo at bukas kami sa mga nangangailangan na sumasalamin kay Kristong nabubuhay at nagkahari magpasawalang hanggan. Amen.
Magsitayo po ang lahat. Atin na rin po ang ating mga sarili, kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambahayan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinag-utos noong araw ay iyong ipinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin mo po ang ginaganap ngayon ng iyong mga anak at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan po natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling, noong ang lahat na umiiral ay iyong likhain. Siya'y sinugo mo para kami sagipin at palayain. Kaya't siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kabtin ang sambayan ng banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nasisiyaw ito papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming mga anak mo, ito'y maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay at pinasalamatan kanya. Pinaghati ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman pagkatapos ng hapunan, kinuha niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Ibinigay ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inuwin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin.
Magsitayo po ang lahat. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Kaya iniaalay namin sa iyo itong tinapay na nagbibigay buhay at itong kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Sinasamo po namin kaming lahat na magsasalo-salo sa katawan at sa dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian, ang aming Kura Paroko na si Among Aris. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Ama, kaawaan mo kaming lahat at pagindapating makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ang Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang banal na esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo. Bilang mga anak ng Diyos, Ama, tumawag tayo sa Kanya sa pamamagitan naman ng dasal itinuro ng ating Panginoong Jesucristo.
hinihiling namin kami i-adjust sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban kami ng pagkakaisa at kapayapaan na ayon sa iyong banal na kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ang kapayapaan po ng ating Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo. Please, magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa inyo lahat. Magsiluhod po ang lahat. Heto ang ating Panginoon sa Kristo. Lumabas siya sa kanyang kaharian upang magkatawan tao at mailigtas tayo. Hindi na natin may aalis sa kanya ito. Ito na ang pinakamahalaga para sa kanya, ang iligtas tayo bilang mga kapatid niya. Panginoon, hindi ako Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan na dugo ng Panginoon sa Kristo ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin po tayo. Sitayo po ang lahat. Ama naming mapagmahal, manatilig ang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay. At gawin mo pong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, tanggapin niyo na ngayon ang pagpapala ng Diyos Ama, ng Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang ating pong banal na pagdiriwang ay tapos na. Humayo kayo taglay ang kapayapaan ng ating Panginoong Jesucristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Salamat po sa inyo lahat.